Hindi ko ako saan. Nakiris. Bibili ng mga ano. May nabili. Ito kay Dalo. May katanda na ba? Wala na nga nabili dito. Bibili tayo ng mga ganda. Ang dami. Bibili ng dami. Dito ako sa Paslis. Bibili ng groceries. Bibili ng ang haba. Okay, sabi naman. Dalaw. Dito ka sa Focus. Dito ang Focus Center. Ang dami na kayo. Focus Center. Bibili kami ng okay. Ganda ay. Bibili ng Focus. Yung bonus lang. 250 per kg. Wala mango, 87. $3. Napagod tayo. Dami ko na. Bakit? Wala ko sa second set at dito. Ayan. Dami na bili. Tingnan ko na ang sila dito. Bilihan. Ayan. Food court. Ayan. Bibili tayo ng pagkain. Mga lagay sa box. Nandito tayo sa Value Dollar. Walang 150. 200 wala. Wala tayo. Dito kami sa Value Dollar.
Bibili ng panglagay sa box. And a lot of people are waiting for this. Godzilla Kong, the new empire, and one of them forces with a rise to get they're up against an enormous threat. Mahal na rin ngayon ang pilihan dito. So it's out in cinemas on 28th of March, but you can catch it before everybody else does on 27th of March at Shaw Lido. We reserve an entire movie Kaya hall dito yung ano, pinak with na access epic battle. And what you need to do is to call me right now. 669-11950 for invites to our movie party. Then you gotta take a side between ano you sila dito yung King Skippy. Kong or Godzilla. Then you imagine King Kong or Godzilla, and you give me your best King Kong or Godzilla moment. Sounds like Godzilla with Malayan Salt. do that right now. And before invites for the movie party. Sardine 669-11950. Philippines. Rainy over southern, western, and central Philippines, Singapore. mga Afternoon 95. temperatures 26 to 35 degrees Celsius. 195 ang isang sardine.